po kayo ulit sa aking channel na kung saan ay nandito tayo sa Car and Motor Show na kinagigiliwan ng mga kabataan sa bayan ng Santa Barbara dito sa probinsya ng Pangasinan.
Hindi pa dito nagtatapos ang pamamasyal natin dito sa bayan ng Santa Barbara. May part 2 pa to. Babalikan pa natin to. Dahil aalamin pa natin kung anong meron dito at ang kanilang pinagmamalaki. Shout out nga pala kay Daniel Benito at sa batch 95 ng Daniel Maramba National High School.